Good morning, good morning, good morning. So ito po. So dyan po ako nakahiga, oh. 'Di ba? Cool na cool. Walang ganyan dito. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Gunggong! Okay. Barinig kita sa mukha eh! See? Ang daming mga ibon, oh. Langgam. Kasi yung langgam sa Tagalog gumagapang. Ito, oh, langgam. Dami, dami. Yung langgam sa Bisaya, nandun na, oh. Ching! Ang galing mo pala dyan Na. Hindi ko alam ah. Hindi ko na nakita. Lumipad na pala.